Casting! Yo! Let's Yo! go! Nakarintamon ta? Punta na mo ganyan ka pa parang Bulacan Island. Bulacan Island! Casting! Oh yeah! Oh yeah! Despite the turmoil, Alvaro Mazo. Pag ako miray, tumpakan na yung gana mo. So, before we're going to talk about Philippines. So, mga pupasyo po, may pa mga tugin, bala pa po kalulot. Yeah! Pingas po, double. Pwede po kayo plain rice tsaka macaroni salad with mashed potato. Sir, pwedeng ako tanong pilan ng years in restaurant? Kaya po, 10 years na po. 10 years. Okay. Kaya ko rin po carbonara. Sir, if you don't mind, pilan ako yung years Mago Bracken? 4 years po. 4 years. Nani yan, sir? Pagpuyo. Eh, takman kaya pa niya, sir? Ay, yun yung Berini. Yan. Pinaka-best seller niyo ngayon? Kari-kari po, tsaka beef caldereta po. Caldereta. Ano kanina caldereta? Yun yun, sir. Okay, matata ka rin. Let's proceed to the Kari-kari nga. kare-kare. Alitang metong tang amanon mo? Beef caldereta po. Beef caldereta. Dapat po rin din ang ulam. Oh my God. Lagi bro. Alin po, sir. Okay kung kinang rice? Okay yung rice ba? Okay. Okay. Round one. Kuso na nga sabi mo kayong pamalo. So repressive. Ano kasi ang kakanta mo? Makuha po yung piyasa tamo eh. Ma-plagiarism lang. Ang kaya nun. May saniba niya. Sigang paro yan. Advance, happy birthday. 32. 32 years old. So mga kasig, hanggat kaya mong kumain dito, pwede kang bumalik. Round So two. part 2. Get it on. Ito, kanya po yan eh, promise.
kumbaga tamad ka nga ng balong gawat. Maratang binatang hindi nabulkaya. Spoil. Naman na. Well, Brian, nang ibig sabihin ng kunyuran eh? Konya. Kunyuran. Di ba? Ano pa siguro sabihin ng suberbo? Suberbo. Ano pa sa verbo? Ay. Nawarin kita. Ang ganyang klaseng pamimiloso po mo ang dahilan kung bakit yung anak mo na si Beno kay lumalaking suberbio. Uy, soberbio. Habla usted soberbio español, eh? Hintayin kami sa hotel. Kapampangan Island sa Maya Pabeli po. Salamat po ngayon pangagkisita yung ganito Kapampangan Island. Pagbalik ako po pa sa bayo, dakal, mura, manyaman, masantingin lugar. Thank you po. Thank you, sir. Yun no? Bala ko sa dessert. Dessert. Round 3. Mga kastig. Yun. Halo-halo po. Halo-halo. Ayan. Kumpleto po yan, dessert. Wapin eh, kay ikit lang din. Sir, ano pangalan mo, sir? Mike po. Dito pala yung mga dessert. Yes po. Halo-halo po yung gusto niyo shoutout ko yan. Shoutout. Chat family po, shoutout. Okay. So, kining Kapampangan Islands, accommodating na rin. Magobra. Alam ang kabit na kain dessert station. At itamong hamanon ng dessert station. May kalo. Ayan. May tindamo ka yan eh. Gusto na kami. Okay. Domat. Ano pa? Lalakbay daw sa ilong yung kanin ko yan. Last call. Good evening po ma'am, nana po lagyo? Desiree po. Desiree, nanong experience nyo kining Kapampangan Island? Madalas po kasi kami kumain dito eh. Madalas. Susuki na kayo ma'am. Complete kasi dito may dessert, may kanji, gano'n. Tapos may mga ano pa. Like, yung sabaw sa rin. Ayun. Sarap. Ikaw sir, kung ikaw yung tatanungin, ano yung nagusto na best food nila dito? Yung ano, yung beef. Beef? Oo. Yung kaldereta? Ayun. Sorry. Leo. Leo. Thank you. Okay ma'am. Shout out kay Tonyo Viernes. Taga saan po sir? Manila. Ayun. Sir ma'am, thank you po. Thank you. Salamat. May nang accountant kayo eh. Ay, po, Sir Roger. Ay, naning po siya bining amend transaction. Ay, putang. Dali, yung balik. Ano mo sinalitang ka breaks? Ano? Yung Manila Birds, Blue Bar. Ano? Amend transaction. Ibig sabihin na nito, boss, pag-isabi mo na kay Market, sinaligang kain. Sinaligang Club Birds. Kay... Outro na kamoran ng nanong sabihan mo. So yun po, salamat po kayo kayo pinapamalabigay ng vlog ng Kuya. Goodbye, please do subscribe to this YouTube channel and don't forget to click the Notification bell. notification bell. And yun lang po, salamat sa panonood. So yung ginawa namin, no? Yo! Takpan mo na in 3, 2, 1! Takpan na eh. Domat! Uy, hindi ko lang kayo mo. Sobu. Puso na mataling man. Manyakang pumilong ganyan guy. Bulacan Island. Ayos.
Mag-event ako! Ay, at itugak. Kayong gising na mula. Aparty yung Buffalo? Aparty yung Buffalo kayong damulag? Ali, ali. Oo, kaya sa taas. Okay. Sasaki nga pong kalian sa iyong... Ayan. Uy! Uy! Pwede na akong... It's your body! So, babay na kami mga kastik. Until next time.